dadag. Ito yung nagiging... Paano linisan niya ganyan lang? Oo, ganito na. Masarap to. For dinindong. Nakakadumi lang siya ng kuko. Yun. And, see? Yun. Pakulo na tayo ng tubig. Lagay tayo ng fish sauce para mag-ano na siya. Maisabay na. Ayan, kumukulo na. Ilagay na natin yung dadag. After 5 minutes, lalagay ko na itong saluyot natin. Smoky. And yung ampalaya, bunga ng ampalaya. Parang nga balang. Wild. Inuna ko na itong ilagay. Baga kong inilagay ito kasi para dumulas yung ating dadag sa Ilocano. Munggo. Yang monggo. Yang monggo. Pareyabalang. Hindi tinanim. Kusang tumubo sa taltalon. O, diba? Organic. Okay, let's check. Huwag patagalin. Ayan, so wala pang 1 minute. Parang mga 30 seconds lang. Luto na yung dahon ng ampalaya. Kaya sarap niya. patayin na natin, guys. Done! Kakain na mamaya. Our lunch.